Bali gagawa lang tayo ng power test ng mga pistol saka itong revolver. Bali na review na natin 'to. Gagawa natin kung gaano siya kalakas sa pagbulitas gamit ito, metal PVs 6mm. Bali yung gagamitin natin dito na CO2 yung pipe pop dyno. Tignan natin kung gaano siya kalakas. May gagamitin tayong tatlong materials, plastic, yung lata saka yung bote. Bali tatlo rin yung susubukan nating pistol. Ito yung pinaka mahina. Yung FPS niya nasa 315 to 330. Itong Glock 17. Itong sunod na gagamitin natin, itong high kappa na T-Rex. Yung FPS nito nasa 340 to 355. Yan. Bali ito yung huli-huli nating iti-testing. Kasi mas malakas talaga to. FPS nito nasa 490 hanggang 500. Titignan natin kung gaano kalaking damage na maibibigay nila dun sa mga gagamitin natin materials. Maaga ngayong kaulan lang kaya basa yung lapag. Malamig. Gagamitin natin sa pistol 0.25. Wala na kasi akong 0.20. Umpisa na natin. Pakita ko lang yung gagamitin nating materials. Bali ito yung gagamitin natin. Nilagyan ko kung ito pang Glock para makita natin kung gaano kalaki damage. Ito pang high kappa, pang revolver, saka itong plastic bottle ang gagamitin yan, saka itong bote gagamitin yan sa revolver to, pero ilalagay ko rin to sa high kappa para matest. Ito mas makapal, bali sa revolver ko na to ilalagay. Bali una nating iti-testing itong Glock. Bali 11 feet yung layo. Yan, nilagyan kong tubig para hindi matumba. Yan. Bali yan, una nating i-testing yung Glock. Bali 10 feet yung lahat. Bali ito una nating i-testing Glock 17. Yan. Tignan natin kung sa lata titirahin ko ng 2 beses, tigi isa sa plastic sa bote. Bali mga 10 to 12 feet yung layo. Bali sa pool natin sila parehas. Tignan natin. Tigda dalawa yung sinat ko kada item, lata, plastic sa bote. Tignan ko. Bali ito yung nagawa niyang tama sa lata. Tinamaan yung tigda dalawa. Sa plastic, halos walang nagawang damage. Tumalbog lang yung bala. Saka dito sa bote. Gamit dito yung Glock 17. Ito yung pinaka-damage yung sa lata. Mas madali makita kung gaano kalaki yung dent sa lata. Sunod na testing natin. Itong high kappa naman. Nilagyan kong tubig para hindi matumba yan. Bali, ito yung sunod nating iti-testing kung gaano kalakas yung damage na magagawa niyo dun sa tatlo na yun. High kappa naman. High kappa T-Rex. Bali, tigda dalawang shot, 10 feet yung layo. 10 to 12 feet yung layo niyan. Nabasag yung bala dun sa bote. Tignan natin. Tigda dalawang shot yung binigay ko dun sa kada item. Bali ito yung high kappa naman na damage. Medyo mas malakas yung FPS ng high kappa. Nakita mo yung impact kanina eh. Ito medyo nayupi.
na UP dito banda. Hindi sa bote, wala pa rin damage. Yan. Bali dito na tayo sa main event. Yan, ito yung tama niya. Tingnan, high kappa yan na damage. Mamaya pagkumparahin natin kada sa lata. Bali dito na tayo sa revolver. Gagamitin na natin dito metal BBs. Bali, metal BBs gagamitin natin. Huli kong titirahin yung bote. Kasi magkakalat yun. Test fire na para dito sa revolver, metal BBs. Hindi ko tinamaan. Sumablay ako dun sa isa. Tignan na natin yung distraction test. Bali ito yung shot ng revolver. Tignan natin. Bali dito sa mantumas na bote, makapal na bote to. Isang shot lang basag kagad. Dito naman sa lata, sobrang laki ng dent na nagawa sa kabutas. Dito sa dalawang shot, ito may malaki siyang dent na nagawa. Sobrang kapal kasi itong bote na to. Ayan, malaking dent yung mga nagawa niya. Tignan na natin yung mga dalawang lata kanina. Ayan. Bali ito sa Glock, ito yung nagawa niyang dent. Ito sa high kappa, halos parang pare. Mas malaki ng onte yung dent ng high kappa. Tapos sa revolver naman, butas talaga ang laki. Sinubukan ko rin tong revolver dito subukan ulit natin dito sa makapal na plastic din to. Kasi sa mga ganitong plastic na manipis, plastic BBs lang yung gamit ko na butas ng revolver. Ayun. Plastic BBs lang, wala pa kasi ang metal na karaan. Nabubutas ng revolver yung plastic. Kahit plastic BBs lang yung gamit dito sa mga maninipis. Bali itong tinesting natin, so makapal talaga to na plastic. Hindi niya nabutas, nagawa niya lang ng dent ng revolver. Yan yung review natin para dito. Gawa natin ng extra itong isa. Tirahin ko ng revolver. Bali, sunod naman gagawin ko ng plastic BBs lang yung gamit. Tingnan natin, 0.25. Bali, plastic BBs lang. Tingnan natin siya. Kaya targeting ko yung lata saka yung lagayan ng ketchup.
pag inikot mo, may tunog talaga. Parang totoo. Ayan, try na natin. Bali, single action lang ginagawa ko para madaling matutok. Wala nang bahala. Tignan na natin kung anong damage na gawa niya. Bali, ito yung nagawa ng plastic babies sa ketchup. Lagay ng ketchup. May dalawang nabutas pero itong isa mukhang hindi lumubog ng gusto. Ito kumagos. May dalawang hindi naman. Tapos dito, ito, nabutas niya rin to. Plastic babies lang gamit ko dito. Nabutas niya rin tong lata. Kahit plastic babies lang. Itong nasa likod kanina yan yung metal gamit. Ito naman pag plastic. Yan. Bali yan yung para sa revolver na to. Plastic babies naman yung gamit. Yan. Power test lang to para makita niyo pinagkaiba ng Glock high capa saka ng revolver. Maraming salamat. Bali itong mga ganitong mga green gas, may mga hoop up rubber yan. Huwag nyo siyang gagamitin ng metal BBs kasi pwedeng ma-damage yung hoop up rubber nya. Bali yung mga ganitong revolver kasi, yung mga direkta dito nilalagay yung pinaka BBs natin. Wala nang hoop up rubber yan. Direktang barrel na kagad. Kaya okay lang lagyan ng metal BBs. Yan. Baka kasi lagyan nyo itong ganito yung mga ganitong yun ng metal BBs, baka di tumagal yung upap rubber nya pag metal BBs ginagamit nyo. Pang plastic lang talaga yung mga ganito. Ayan lang, information lang. Ayan. Bali, yan yung distraction test na kung gaano yung kalakas yung mga power ng mga revolver saka ng pistol. Maraming salamat. Pa-subscribe na lang kung nagustuhan nyo yung video na ginagawa natin. Lagi tayo may bagong video yung ginagawa sa mga collection natin. Maraming salamat.